yun, no? Clock Tower. Dito po yan sa Dera, matatagpuan. So yan po yung kaikot ng V-Mart. Mayroon po ditong isang overpass, tawiran galing dun sa kabila. So pwede po kayo dyan tumawid papuntang V-Mart. Yan po, V-Mart. So dito tayo, pasok na tayo sa V-Mart. Ito po yung overpass niya. Dito po yan guys sa Dera. So ito po, pasok na tayo dito sa V-Mart. Ito po yung pinaka-entrance. Ito yung tilapia po, 8 per kilo. Buhay na buhay po sila. Yan, no?